Okay, magandang araw po sa lahat. A great day. Yeah, magandang hapon po. Uh, sabi po ni Luke chapter 5 verse 37 to 38. No, I will be using the amplified version. Sabi, anyone one puts new wine into old wine skins, otherwise no the new or fermenting wine will expand and burst the skins, and it will be spilled out, and the skins will be ruined. And verse 38, but new wine must be put into fresh wine skins. God bless the reading of His Word. Uh, totoo po ba si Lord ang biyaya ay palaging bago? Amen. Yeah. Okay, Sir, ito gusto niyo po ng bago. Yeah. Yung bago. Yeah. Eh, bago na. Hindi na. Ibang level na. tasyo yung kamay, gusto ng bago. Yung iba luma pa rin ata gusto. Okay, eh, yung bago. Bago. Si Lord palaging bago. Tulad nito po, new wine. Tama po. Pero, alam niyo po, bago yung bibigay ng Panginoon. Pero, ang problema, hindi po yung, ba, yung bibigay ni Lord. Kasi given na yon eh. Bago eh. Pero alam niyo po, para makontain mo yan, kailangan, ano ka? Sabi yung lumang sisidlan daw, papasabugin lang. Masasayang. Kaya yung bago, kailangan ng bago. Sabi mo sa katabi mo, dapat fresh. Amen. Ibig sabihin, every time that we come to the Lord, every time that we engage in the Word of God, dapat palaging bago. Tama po ba? Kung hindi, sayang yung Word of God. Right? Sayang yung blessing ng Lord. Amen? Tignan mo nga mabuti yung katabi mo. Mukha bang bago? Fresh. Fresh. Amen. <laughs> okay? No? And sige po, let's go sa atin pong declaration. And let's go, let's go here. Sige po, if you have your Bibles, grab hold of your Bibles. Kung wala man po, cellphone nyo, buksan nyo po yung inyong Bible app. At Hawakan po natin yung ating mga smartphone. Bible, no po. Sige, basahin po natin to. Ready? Habang binabasa po, ay galing sa puso. Okay po ba yan? Okay, ready? Okay, one, two, three, go. This is my Bible. This is the Word of God. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today, I will be taught by the Word of God. I boldly confess my mind is alert, my heart is receptive, and I will never be the same again. In Jesus' name, Amen. Let's have a word of prayer. Tayo saglit na magtungo ng ulo, magpikit ng ating mata. Aming dakilang Diyos, aming amang nasa langit, sa pangalan po ng Panginoong Isokristo, kami po ay lumalapit sa inyo, patuloy po na Nagpapasalamat sa biyaya niyo po sa aming buhay, lakas, hininga, uh, talento, karunungan na naging dahilan para Lord kami po ay magtagumpay sa daigdig po na ito at makaranas po ng lahat ng mga pagpapala na nais niyo po para sa amin. Lord, salamat po sa lahat at patuloy po naming dalangin lang na sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang inyong binibigay sa amin patuloy po na maibalik namin 'yung papuri at parangal at pasasalamat. Kaya po nandito kami sa oras na ito sa unang araw ng linggo para po ibalik sa inyo 'yung papuri at pasasalamat. Salamat po dahil alam namin kaya kami nagtagumpay noong nakaraang linggo ay dahil sinimulan po namin sa inyo. Kaya sa oras po nito Panginoon, amin po na ang pinagkakatiwala sa inyo the rest of the week claiming po 'yung victory because you are with us. Salamat po, Panginoon. Pagpalain niyo po yung inyong mga anak sa oras na ito. Make us understand your word. Huwag niyo pong hayaan na ako lang yung, yung sarili ko lang po yung magsalita. Kundi, Lord, gamitin niyo lang po kong instrumento dahil walang kabulahan yung anumang magmumula po sa akin. Lord, kayo po yung uh, mangusap sa pamamagitan ko at patuloy po na bigyan niyo po ng pangunawa, karunungan, ng kabatiran, yung inyong pumanak. So that, Lord, we will all be able to receive your blessing sa aming mga buhay. Salamat po. Holy Spirit, guide us and we apply the blood of Jesus Christ sa buhay ng bawat isa. In Jesus' name we pray and I guess you will say Amen, amen and Amen. Sabihin mo ulit sa katabi mo, masaya ako, nandito ka ngayon at mapalad ka, ako katabi mo. Amen parang yung iba hindi maka-amen. No? Oh. Okay. Alam niyo po, no? Uh, yung title ng topic natin, we've been running a series po, no? la uh, yung living a life of abundant, no? Abundant life. Living an abundant life. No? And we are running a series po, and we talk about uh, ano yung tithing, ano yung offering, ano yung first fruit. Tama po. We've been there, no? Uh, the, ang offering pala is all about the heart is not about the money no and ngayong tatalakayin po natin is breaking the mammon spirit breaking the mammon spirit pastor ano ba yan mamon favorite ko yan pastor <laughs> mamon partner ng high C. no nung, nung panahon ko po kasi partner ng high C yan mga kami mga kabatch ako diyan no yung ba, no, ba, baon mo mamon saka high C inabot niyo pa ba yung high C? Hindi na. Okay. Wala akong kabatch dito. Ako na pala pinakamatanda rito. <laughs> okay. Alam niyo po prayer ni Pastor as we tackle this topic, as we learn this topic. No, at uh, yung topic po nito ay ay pray po na baguhin po tayo. Na yung topic po nito as we live it ay baguhin yung buhay natin, hindi lang yung hindi lang finances po, hindi relationship, babaguhin po yung uh, ministry no lahat in all aspects of our life po no kasi yun po yung dalangin po ni pastor kasi po pag sinabing abundant life kasi it's not just being uh, prosperous in terms of money hindi po no eksibihin lahat ng area po maayos ang pamilya mo uh, maayos yung business mo maayos finances maayos ang ministry at nakakapaglingkod lahat sa Diyos. Okay niyo po? Yung kasi talaga ang blessing eh. Mamaya po, maunawaan natin. Ano po ba itong mammon spirit? No. Kasi yung mammon spirit po, siya po yung nag-hold sa atin for us to really serve our God. Okay? Andiyan po ba kayo? Lahat po ba nakikinig? Okay. Para meron pong hindi nakikinig. Okay. Taas yung kamay. Taas yung kamay. Taas kamay. iwagayway, tas Taas po kamay. O, oh, tinayin nyo, well, hindi nakikinig eh. Taas kamay, iwagayway, okay, Okay. Himasin yung likod ng iyong katabi. Sa katabi mo. Nandito ka ba? Ayan, okay. So, dapat po lahat nakikinig, okay po? Minsan lang po ito. Amen. Okay po. Okay, alam nyo po kasi, when we talk about abundance, uh, in all aspects of our life, tama po ba? So, ibig sabihin, health mo, kasama, emotion mo, lahat po, lahat. Ibig sabihin, whole package. Maayos po lahat. No, kaya lang, yung mammon spirit nga will hold us doon. Kasi yung mammon spirit, he will try. No, he will try na sa kanya ka magtiwala, hindi sa Diyos. Aho. Okay. Kasi po pag sinabi pong mamon, ito po ay prosperous blessing. Uy, Prosperous Blessing. Wow! Okay. Kaya lang, pakit yung title natin is Breaking the Mammon Spirit? Kasi po, pwede kasi na doon tayo mag sa Kanya. Okay, binigyan ko lang kayo na ano. Tingnan nyo po, no? Uh, nabanggit po yung mammon at least three times po sa Bible. At si Jesus po mismo ang nagsabi po niyan. And uh, maraming beses po sa Matthew and uh, binanggit po siya sa Luke at sabi, No, dito sa Luke chapter 16 po, tinuturuan po ni Jesus yung kay mga disciples at tayo rin po bilang ngayon na nakikinig. No po. Tinay sabi po ni Jesus, sabi, hindi po, basahin ko po ng malakas, basahin niyo po ng tahimik. Okay, ready? One, two, three, go. And I say to you, make friends for yourselves by unrighteous mammon, that when you fail, they may receive you into an everlasting home. Uh, Pastor, ano yung unrighteous mamon? Ito nga po, actually, if you will read other uh, versions, NIV, ang nakalagay po ay, don't use, uh, make friends using your worldly wealth. Yung yaman ng meron ka. Yung yaman ng mundo. Okay. So, iksabihin, unrighteous mamon, yaman ng mundo. Okay, unrighteous mamon. Okay. That when you fail, ibig sabihin, inutos ng Lord dito, yung meron ka, ipakipagkaibigan mo. Kaya ka binless ni Lord for you to use that, makipag ka sa kanila so that they will be blessed, so that they will come to know God. Nakanya ko, no, kasi sa tingnan yung pagdating sa dulo, that when you fail, they may receive you into an everlasting home. Ibig fail, dumating yung panahon na tayo po ay mamatay. Pagdating sa langit, ano po? May pumapalakpak. Bakit? Tuwang-tuwa dahil sa buhay mo, dahil sa tulong mo, naligtas siya. Alam niyo po ba, every time that we give, mayroon po itong katumbas, may soul value po 'yan. May mga buhay po na napagpapala, may mga kaluluwa po na naliligtas. Every time that we give. Hindi man po kayo yung hindi man po kayo nagsi-share sa kanila, ba't yung mga kapatid na si-share, no. And if, at at rin po, we are desiring no for us to of course ah uh, mag improve din po ng ati mga facilities as well. Tama po ba? No kasi nakikita natin that uh, pastor, darating pa noon, uh, maliit na tayo rito kasi second service po ito eh. May service may first service pa po tayo. So mukhang pag nagsama po ay mukhang pastor baka ano na po masikip na. Right? So, totoo po yun. No, kaya lang, ang Panginoon po kasi, talagang ang desire niya po, iwin yung mundo, kaya lang, uh, kasya ba? <laughs> no, kaya lang, tignan po natin. Siyempre, of course, we want naman po, it's a place na talagang dwelling ng Panginoon, and hindi po yan pawid at sawali. Amen? Tama po ba? No, hindi po yan pawid at sawali. Pero tingnan niyo po, every time that we give, every time that uh we give sa panginoon it's for the advancement of his kingdom at sabi dito no meron daw mga mag-welcome sa atin sa eternal uh, sa everlasting home right sabi may nagno noise barrage woo, salamat kuya salamat ate dahil sa generosity mo nandito ako ngayon hindi ka nag hindi, ka, hindi mo kami tinipid no do sa cell group mo naghanda ka ng pizza <laughs> Naghanta ka ng pandesal o kung ano man po yung hinanda, right? Oh, every time po, no, actually, yung mga sa leaders po natin, sacrificially, they, they offer that. Actually, no, they po sila humingi pa sa church, but that's for, uh, for, the, for the ministry po, sacrifice po nila yon. Okay po ba yon? No? Okay. Kaya, tingnan po natin, Itong verse na po ito, na very, very meaningful po kay Pastor itong verse po na ito. No, uh, bigyan ko po kayo ng kwento. It happened to me. Uh, I, I can't remember kailan, basta pre-pandemic. Uh, ako po ay, si Pastor po talaga ay mahilig po ako mag-bike. No, bata pa din. Uh, nagkaroon po ako ng bike, mountain bike. So, nagbike bike po kami ng mga pinsan ko that time. And ang word sa akin ng Lord, ito mismo po. Luke 69. Actually, yung NIV. No? Okay, sabi po, sabi ng Lord sa akin, use your worldly wealth to make friends of this world. Kasama ko po yung mga pinsan ko, nagbike po kami. Oh, ibig sabihin, ano ngayon? Sino man lilibre ngayon pag nag-merienda kami? Ako. Kasi word ni Lord sa akin eh, di ba? Okay. So, nagbreak kami, yung morning break, uh, sino magbabayad? Ako. Kasi, word Lord eh. Tama. Okay. Kaya lang, doon lang ba sa morning break yon Hindi. Eh, meron po kaming ano talaga, pagkatapos namin magbike lahat ng inubos namin na calories sa pagbabike ibabalik namin. No? Punta kami ng fast food. Punta kami Jollibee. Oh. Okay, kaya lang, nung nandun na kami sa ano, di, ang na namin kasi highway na, malapit na sa bahay din nila yon. Sabi ko, yeah, sabi ko, Lea, chalbi tayo. Eh, para naisip niya siguro, gagastos pa. Kaya lang, hindi niya na maalam na ililibre ko, di ba? No, sabi niya, di na. Eh, tanghalian na rin, baka gusto niya na rin umuwi. Ako naman, nag-hesitate ako. Kaya lang, meron ng word si Lord sa akin. I'm ready talaga po. Nagdala ako ng extra money just for that. No, actually, dalawa po sila. And uh, uh, hindi ko po, hindi ko po na, ano, dapat pinilit ko. Dapat pinilit ko. Okay, so, to cut the long story short, instead na kumain po kami, umuwi na, umuwi na kami, tumuloy na kami. Okay, so, dun yung bahay nila, sa so, highway yung paglikong gano'n, Familyville, if you know the, the place, no, yung liko niya siya, ano, parang elbow curve, tapos blind corner kasunod. Kaya lang yung bike ko noon, hindi ko ano medyo kumain ng malaki dahil mabilis ako. Hindi ko na i ng maayos. Grabe, kapatid. Head-on collision si pastor. Bangga ako, tricycle. Head-on. Na hindi mangyayari kung kumain kami. Naintindihan niyo? Yung gwapong mukha tuloy ni pastor, nagkaroon ng kaya may dimple ako rito ng ano. Kita nyo ba? Eh may dimple ako rito ng pag ganun. Okay sana kung pag ganun eh, no? Pag ganun eh. Ah, nakita nyo ba? Kitang kita ba ba ngayon? Buti na lang, hindi ako keloid former. Kasi kung keloid former, ang pangit, di ba? Parang mayroong bulate rito, no? Di ba? Hindi na masyado halata, no? Okay, pero ito, pag ganun po yan. Kung papansinin po niyo, siguro baka mga tatlong tahe pero bakit po nang nagkaganon? No, actually wala po akong ginastos, kumita pa po ako may insurance. Pero kaya lang may sugat na ako. It's a continuous uh, reminder sa akin na ang word ng Lord ay word ng Lord. Bakit wala ka sana ng ganyan? Di sana nangyari yan sa yo. No, kung nakinig ka lang sa word ko. Kung ipinilit mo yung word ko. Are you listening? Kasi pwede ko naman piliin, ah, li ko kayo? Kasi baka mamaya siguro, isipin nila, gagastos pa sila, andun na lang yung bahay, di ba? Hindi niya alam, lilibre ko sila. Right? Kaya lang, nag-hesitate ako, sige na nga, edi, at least tipid ako. Tinirit ko na naman sila kanina, nasunod ko na word of God. But that is not what God intends me to do. I believe. Amen? Head on po talaga, buti nga, ito lang nangyari sa akin. Oh, sa galpa ko doon sa sidecar ng tricycle? Harapan? Tibay ni pastor, no? <laughs> Pero marami po ang mga pasano, no? Sa dibdib, tsara sa hita. Pero salamat sa Panginoon yun lang. Salamat sa Panginoon. Buti na lang po, naka-helmet din po ka that time. Pero yun po yung nakita ko po rito, that uh, the Lord is asking us, not hindi asking us to do this, it's a protection for us. Sabi ko, Lord, oo nga, protection pala sa akin yun. Hindi ko nakita noon. Are you listening, mga kapatid? Ano po yung protection? Protection na ka ng isang bagay na maaring maging Diyos sa buhay mo. Because we're talking about spirit of mammon. No, baka mamaya kasi nakaspend ka ng so much sa sarili mo pero you haven't spent so much sa Lord. Pag sa sarili mo, extravagant ka, pero sa Panginoon, hesitant ka. Ajat pa ba kayo? Tingnan niyo po. Tuloy natin, verse 10, sabi, "He who, who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much." Ano po 'yung sabihin? Yung tapat sa konti, mapagkakatiwalaan sa marami. Gusto mo pagkatiwalaan ka na marami? Na ka ba sa konti? Tama? No, yung po yung sabihin nun, verse 11, Therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon, talking about worldly wealth, who will commit to you, to, uh, to your trust, the true riches? Meron palang true riches. Meron palang tunay talagang yaman and we believe isa lang makapagbibigay sa atin yan, ang Diyos. Kaya lang, pag dun sa unrighteous mamon pa lang, worldly wealth, hindi na tayo mapagkatiwalaan ng Diyos, no. Paano tayo pagkakatiwalaan ng tunay na yaman ng Diyos? Kaya po yung iba, no, hindi po sila na satisfy Tignan niyo po, uh, yung iba nakakagastos dahil may sobra extra nakakapag-inom nakakapagbisyo pa. Pero pagka sa Panginoon ibibigay yon, okay na sa kanila, sunugi nila yan sa bisyo. No? Ino languin nila yung sarili nila na totoo lang naman, kahit na mag-inom ka, andun pa rin naman yung problema eh. Pero pag sa Panginoon mo yan, ang Panginoon ang gagawa sa'yo. Kasi siya ang Panginoon mo. Amen? Pero pagtama tama yung iyong heart, alam mo kung sino yung Panginoon mo, hindi si Mamon, ay, may idea na kayo gan, no? Magiging tama yung decision mo. Dito po ba kayo, mga kapatid? <clears> hmm. <throat> nyo, po natin. Ah, sino rito gusto mo talaga ng totoong yaman? Tasong kamay. Ayan. Pero mapagkatiwalaan ka dun sa maliit. Okay po? Yung worldly wealth. Sabihin, ah, ano pa to? Mamaya. Okay, linawi natin looks uh, verse 12, sabi, And if you have not been faithful in what is another man's, sabi, property ng iba, who will give you what is your own? Sino magbibigay sa'yo nung para sa'yo talaga? Hanga? No, marami po, hindi talaga sila magkaroon nung kanila talaga. Kasi bakit? Kasi hindi sila mapagkatiwalaan dun sa meron sila. Are you listening? No po, yung iba po kasi, parang they are so fond of credit cards. Hindi po, no, hindi ko po inano yung masama yung credit card, but marami po ako natutunan dyan. No, yung iba po, they are so fond of credit card, kas, -kas dito, kaskas -kas doon. No, kaya lang, hindi yun sa'yo. Sino rito, yung darating pa noon, hindi na utang, yung pambayad mo sa utang. Dahil wala ka ng utang. Dahil may sarili ka na. And you can buy in cash. Are you listening? And dyan pa po ba kayo mga kapatid? No, hindi ka na yung makikiusap pa dun sa home credit para lang makahiram ka. Yung pagpunta mo ron, alam mo, ayos ka na. Are you listening mga kapatid? Diyan pa po ba kayo? Kasi so you can pay in cash. You have your own. Sarili. Okay? Sino rito gusto nun? May sarili ka na. No? O, kung may yung mga bahay ninyo po, nakatayo sa hindi niyo lupa, sino rito gusto mo magkaroon kayong sariling bahay at lupa? Tapos yung kamay. Pero ito, ano sabi ng Lord? Yung mapagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan ng malaki. I always tell that to my kids. Sabi ko, anak, gusto nyo ng malaking bahay? Opo pa. Eh, linisin nyo muna yung maliit ngayon para bigyan tayo ni Lord ng malaki. Are you listening? Eh. Tanong ko sa inyo, sinorito gusto malinis ang bahay? Taas kamay. Okay. Ano ko sa iyo, malinis ba bahay mo? Oh, uh, hindi dahil sa gusto mo, mangyayari na yon. You need to do something about it. Amen? Ah, uh, huwag kayong mag-alala po, may dumi rin sa bahay po namin. Amen? Okay po? Okay, pero ito lang, hindi dahil sa gusto mo, mapupuntahan mo, but you need to do something about it. Dahil hindi lang desire ang Hindi lang, oh, we start from a desire, gusto natin, no, pero we need to do something about it. Pero may hamon ng Lord, yung mapagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. At tinuloy pa ni Jesus in verse 13, take note of this. No, if you're writing the notes, ulit nyo po. No servant can serve two masters. Oy, kapatid sa Bible po, wala po lang ibang trabaho, meron sa Kingdom of God. Kundi servant. Kaya pala sabi ni sabi po ni Jesus, well done, good and faithful. Pastor ba? Cell leader, worship leader, musician, usher, dancer? No, servant. Ano mo yung katabi mo, nagsiserve ka ba? Tanong mo yung katabi mo, kanino? Nandiyan pa po ba kayo mga kapatid? Kasi po, dalawang Panginoon daw. You cannot serve two masters for either he will hate the one, da, dalawa lang to, hate mo yung isa, Lab mo yung isa. Okay. Or else, he will be loyal to the one and despise the other. Si Jesus po may sabi nito. Yung isa loyal siya, despise niya yung isa. Oh. You cannot serve God and mammon. Mammon. Nilinaw ni Lord. Hindi ka pwede mag-serve sa Diyos at kay mamon. Kasi po, it's either you love one or the other. Hindi pwede sabay. Hindi pwede marami. Nakuha ko? No, parang ganito, merong istorya. Valentine's, merong pogi. Bumili ng, ano? Bumili ng Valentine's card sa tindahan. Ate, pabili nga ako ng Valentine's card, yung pulang-pula, ha? Yung gusto ko yung nakalagay talagang note doon, for my one and only. Ha? Yun ang gusto ko. Yung nakalagay, pulang-pula na Valentine's card, na ang maganda, na ang nakalagay doon sa caption niya, for my one and only. Ha? No. Eh, Siyempre, di ba, pag mga may okasyon na ganyan, mahal yan eh. Inabot nyo pa ba yung, sinurit, meron pa bang Valentine's card ngayon? Pero hindi na masyado uso, no? Hindi na masyad, Kasi ngayon, message pa lang. Kinikilig na yung iba. Niligyan ng emoji. Lahat ng klase ng puso. Di ba? No? Kilig na kilig na. Mayroong, may, merong emoji na may puso sa ganon, May puso paligid. Di ba? Lahat na ng klase, kinikilig na agad. Di ba? No, no, grabe po. Yung effort ng mga tao, bibili pa ng, ng Valentine's card, bulaklak, mayroon pang teddy bear na may lobo no? Na yung lobo, may mga laman pang puso sa loob. Grabe. O, ganun pa yung mga ano, maga bulaklak pa, bukay-bukay. Ngayon, yung mga babae, kindat lang, ayos na. Hello, girls. ay walang ganun dito, walang ganun sa GOCCL, ha? Dito, precious lahat, di ba? Tama po ba? You allow them to parang-parang ginto. Yeah, Maghipaghirapan mo. Are you listening? Nandiyan pa po ba kayo? O no, kaya hindi po talaga pinapakita yung katawan. Oo. Bakit? Kaya po si Pastor, balot na balot. Yung napakita <laughs> Bakit po precious yan kay Lord yan? Amen? Kasi pag nakita na nila, eh, di, hindi na precious. Nakita agad eh, lantad. Di ba? Ano yung kita agad? Lupa. Kita mo agad. Di ba po, no? Tama po ba? Tingnan mo yung katabi mo. Kita ba agad? Okay. Okay, bumili ng valentine's card. Bakit pa ba tayo napunta ron? Bumili ng valentine's card. So, tinanong niya, ate, yung maganda, yung pula, ha, yung nakalagay, for my one and only. Ate, magkano? 50 pesos? Eh, noon pa yun eh. 50 pesos? Ang mahal naman 50 pesos? Di ba? Eh, ilan ba bibilin mo? Sampu? Grabe. Wala, naglag yung katabi mo. Naglag. Nagjojoke si pastor, hindi niya nakuha. One and only, sampu binili. O, oh, tinam, ayan. Delayed yung katabi mo. Naglag kanina. <laughs> Mahina signal. <laughs> sabi, sa katabi, sabi sa katabi ba nakakonek? Di ba? Ano ba yan? Ha? PLDC? Ha? PLDC. <laughs> okay. Di ba? Sino rito, naniniwala, ang Lord hindi payag na may kahatik. Pero kapatid, to tell you, to tell you, your service is required by God and is also required by mamon. At ang tanong, kanino ka magsuserve? Are you listening? Is it pa ba kayo? Kasi pansin ninyo, pag pinili mo ang Diyos, susustain ka niya. Pag pinili mo palagi yung Diyos, sa trabaho mo, pipili ka ng trabaho, blessing talaga, hindi ka niya babawasan ng oras sa paglilingkod mo, kundi yung trabaho mo, lalo ka magkakaroon ng time para maglingkod sa Kanya. Get so? Kasi siya, sa Kanya galing yon, Siya ang Diyos mo eh. Pero pag si Mamon ang Diyos mo, yung trabaho mo, yung pera mo, ang iniisip mo, promotion, iniisip mo, lumaki sweldo mo, tumasang posisyon mo, tumasang ranggo mo, yung iniisip mo, Okay, magre-require ng maraming oras yan sa'yo na hindi ka na makakapaglingkod naman sa Diyos, pero marami kang oras sa paglilingkod mo sa trabaho mo. Ito yung tanong, ano ang pipiliin mo? Kasi ganito po, sino ba talaga yung Diyos mo? Okay, puntahan natin nali para maintindihan natin. Number one, point number one, if you're writing the notes. What is mammon? Or who is mammon? Okay. Okay, pag sinabi po mamon, mamon is an Aramaic word which means riches or wealth. But it comes or derived from an Assyrian god of riches. Si mamon pala, galing pala yon yung word na yan, sa Assyrian god of wealth. Assyrian god of riches. Iksabihin, Diyos siya. Dalawang Diyos pala yun. Tignan nyo po, ang demonyo talo na. Gagamitin niya lang yung wealth. Kasi yun ngayon ang nagiging dahilan, tanungin ko sa inyo, sa cell group nyo, yun ang nagiging dahilan para hindi makapagsingkod sa Lord eh. Oho, pag may pera, sa tingin nyo kung walang pera, makakapagbisyo? Hindi. Eh nagkapera, sumweldo. Nagbisyo. Hello? Hello? Pero pag magbibigay kay Lord, hesitant. Pero pag sa bisyo, okay lang gumastos. Bakit ko po nasabi? Kasi po, ganun ako dati. Pag bisyo, extravagant. Lahat pa, blue seal pa yan. Are you listening? Flip tap pa. Nasaan na kayo? Nakapunta kong saan saan, kasama yung mga tao, maling tao. Pero pag sa para sa Panginoon, naku po, masaya na ako, nakabigay ako 100. Oh. Mali nga eh. Yun na nga problema. Mamon. Nakanya pa ko? Nag-guess nyo na? Naintinan natin? He's also a God, pero small g. Diyos Josan. Alam nyo po, nung unang panahon, may Diyos na. Yan na po, si Mamon. No? Si Jesus po mismo may sabi, no, parang ganito, uh, minsan meron kayo nakita, pumunta kayo ng o may kakilala kayo, may business, Christian, alam nyo. Pero pagpunta nyo sa business niya, alam nyo, Christian. Pero pagpunta nyo doon sa tindahan niya, may gumaganon. Tapos may palaka, may, mayroong pang platito, maraming bariya, Tas may palaka, may subong pera. Tama? Tapos matindi, mayroong pang mama na mataba, malakit yan, na para nakaupo na Indian seat. Ha? Akala ko ba Christian? Kala ko ba Christian? Si Christ lang. Sabihin, mayroong Christian pala na kahit si Lord ang Panginoon, may iba pa siyang Panginoon. Naalala ko yung isang kapatid, nag-share siya, na naginip daw siya. Na naginip siya, nag-rapture. Lahat ng mga kapatiran sa church, nakita niya, mga kapitbahay niya, lahat umaangat. Lahat na umaangat na. Nag-meet -me na kay Lord. Nag-rapture na. Umaangat na lahat. Tapos siya, sabi niya, ba't ako hindi ako umaangat? Sabi niya, may faith pa rin naman ako kay Jesus. Tapos gumaganon daw siya, hindi rin siya umaangat. Malamang, hindi ka na ibon, di ba? <laughs> di ba, pinipilit niya rin, hindi rin siya umaangat. Niya, tinanong niya, Lord, bakit ako, bakit, bakit ako hindi ako kasama, Lord? Ha? Alam niya, sagot sa kanya, anak, kasi wala magbabantay nung tindahan mo eh. Hindi kasi katwiran niya, kaya hindi siya nakakarating sa church, ano? Walang magbantay ng? Ang tanong ko, kanino niya hiningi yung tindahan? Christian to eh. Kanino niya hiningi? Binigyan ni Lord ng tindahan, dapat ba gamitin dahilan? Dapat ba lalo siyang may time sa paglilingkod? Yun. Kaya simula nang siya sa church. Opo, hey, listen eh. No, kailangan pa ng gano'n eh, no? I pray, yung katabi mo, ang ganda ng panaginip niya. <laughs> Alam niyo po yung iba, sumasamba sa Diyos, pero may iba pa pong sinasamba. Kailan sabi ng Lord, hindi mo pwedeng magawa, you cannot serve both God and money and mamon. Sabi doon sa ibang version kasi, money. But it's not just money. Kung i-google nyo po, if you will search po Mamon, connected po siya sa Tower of Babel. And alam nyo po yung Tower of Babel, bakit po ginawa yung Tower of Babel? Yung to Tori ni Babel? Kasi sabi nila, ay, nagkakaisa silang lahat, isa lang ang lingwahe, kaya doon nagkaroon ng iba't ibang lingwahe yung mga tao eh. No, no isa lang lingwahe nila kasi isang lahi lang sila, lahat sila, mga ina po ni Noah. 'di diba? After the flood. So sabi ni isang lingguwahe lang, sabi ng Lord dahil nagkakaisa sila, wala nang imposible sa kanila. Ibig sabihin po talaga pag may unity, wala nang imposible. So tinatayo nila yung tori ng Babel, pero ang sabi nila, pag tayo natin 'to, sisikat tayo. Magiging tayo at aabutin natin ang Diyos. Ano yung sabihin? Yung Tower of Babel, it's an it's a symbol of arrogance. Kayabangan. No, isabihin po, yung yung mamon din, spirit po siya. No, ito po ay arrogant spirit. Na sinasabi mo na hindi ko kailangan ng Diyos, kaya ko na. Ay, listen, eh? Na Siguro nung magaling na, pero nung bago siguro, wala pang alam. Uh, siguro hindi pa siya nagagabayan. Uh, siguro, dependent pa siya sa Panginoon, pero may kakayanan na siya nung gumaling na siya, nung humusay na siya, naku po, nagbago na. No? Uh, kapatid, sino rito may kakilala ka nung nagkapera yung mabang? Kilala ka? Okay. Hindi yon yung mabang. Mayabang na talaga yun na-amplify lang ng pera. Pero sino rito may kakilala ka nung mabait talaga siya nung nagka-pera, lalong bumait? May kakilala rin kayong gano'n? Yung talagang, Lord, salamat niyo ko, karapat dapat, binless mo ko, Lord, thank you. Yung lalo siya naging mapagbigay, meron pong gano'n. Pero tingnan niyo po, yung pera po kasi, Amplifier. Amplifier. Alam niyo, amplifier. Para pong ito, yung boses ni Pastor, mahina lang, pero dahil dumaan sa amplifier, lumakas. Nakanya po ako, yung pera, ganun din. Hindi po yun, hindi yun yung bro. Mayabang na talaga yun. Yumabang lalo. Kasi amplifier yon, Nung walang pera, ako po. Grabe. Ay, Pastor. Yeah. Pero nung may pera na, hindi ka na hindi ka nakakilala. Para hindi ka nakilala noon. Oh. Anjet pa ba kayo? Okay. Tuloy natin. Last time po we talked about no yung tights. Sabi ng Lord, ang ikapu ay akin. Kanino raw yung ikapu? Kanino? Kanino? Kaya lang, ano pong nangyari doon, di ba? No. Kung si Mamon ay salapi, money, wealth. Tama. Okay. Ano po nangyari? Hindi pwede kasi kay Lord tayo, pero kay Mamon tayo. Sabihin, yung tights kanino? Pag hold mo yung tights mo, sino ang Diyos mo? Get it? Nakanya ka kaya lang, ang problema po kasi, si Mamon Mandaraya, sasabihin niya sa iyo, tignan niyo po kasi, meron tayong gantong, ito yung kinalakihan po nating kultura. Hindi po ganto kultura sa Hudyo. Sila po alam nila yan. Hindi na question sa kanila. Kasi bata pa lang sila, mga magulang nila, pinalaki na silang ganon. Nagtatights na talaga sila. Kaya po sa Hudyo, wala hindi issue yan. Kaya lang sa atin sa Pilipinas, ang kinalakihan nating kultura, Limang bagay ang magbibigay ng tagumpay sa iyong buhay. Ano 'yung limang bagay? Ano 'yung limang bagay na pag meron ka nito, sasaya buhay mo, Aayos ang buhay mo, Aayos ang lahat sa Alam niyo kung ano 'tong limang bagay na 'to? Sino 'yung malaman? Yes. Ay, ayo niyo ata malaman. Sino rito gusto malaman? Okay? Oh. take note niyo ha. 'Yung limang bagay Okay. Ano una? Pera. O. Oh. Pangalawa? Datong. Pangatlo? Salapi. Pangapat? Kwarta. Panglima? Cash. May pang-anim pa ba? Money. Ano pa? Sabi nung isa, Pastor, atik. Hello? Yung iba po, do, yung doon tayo lumaki na pag meron lang ako niyan, magiging masaya na buhay mo. Hindi lahat ng may pera, masaya. Pag nadaya ka ni Mamon, kaya po may mayaman, bilyonaryo po, oh. tumatalo ng building. Bakit? It is only God who can sustain you. It is only God who can give us joy, who can satisfy us, who can give us peace. Yes Si mamon, pwede kang bigyan ng kamang maganda, pero never ng pahinga, ng tulog. Amen? Pwede kang bumili ng magarang kama, pero hindi kay kailanman. Hindi mo kayang bumili ng tulog. Pero si Lord nagbibigay ng pahinga sa kanya manak. Amen? Kaya listening. No, kaya mong bumili ng mga pwedeng pangregalo sa iyong manak, pero hindi mo kayang i-restore yung relationship sa pamagitan ng pera. Diyan pa ba kayo? It is only God who can restore things. Okay? Kaya tingnan niyo po, no, sa, yung, yung, sa, ang Diyos lang po makapagbibigay niyan. Kaya alam, may kultura nga po tayo na magbibigay ng kaligayahan sa atin, magbibigay ng security sa atin, magbibigay ng fame sa atin, no, yung mga bagay na dinidesire natin ay si Mamon. But no, si God po, hindi si Mamon. Isa pa ba kayo? Kasi yung joy, yung security, yung fame, yung lahat ng desire natin sa buhay, isa lang talaga makapagbigay nun. sabi ni Mamon siya, pero hindi. Si Lord talaga. Si Lord lang talaga. No, kaya lang lumaki po tayo sa mundo na ang inaasahan po natin, yung lima. Pera, datong, salapi, kwarta, cash. Yung iba hanggang siyam, meron pa yan. Tama mo ba? No, nakarating ng umaga. Para sinabi natin, yung hindi mo maabot, maabot mo pag meron ka lang pera. Hello? Sabi po ng Panginoon, no one can serve God and mammon. Right? No one can serve God and mammon. Ang mamon spirit po kasi, gusto niya rin paglingkuran natin siya. Tingnan niyo po, You cannot serve God and? Mamon? Service eh. Tama. Either you serve God or you serve Mamon. Ang tanong, kanino ka ba talaga nagsuserve? Hindi ko sinabi, huwag kayong magtrabaho. Ang tanong, nasa trabaho ka, pero kanino ka ba talaga nagsuserve? Para sa pera? Para kumita? Para may pambili ng bisyo? Para may panggala? para makakain sa ma magarang kainan, makapunta sa lugar na hindi mo pa napuntahan, o kaya ka talaga nagtrabaho kasi you really, si Lord talaga ang Lord mo. At alam mo siya ang magsatisfy sa'yo. At ang desire mo, Lord, gagalingan ko sa trabaho ko, huhusayan ko sa trabaho ko, kasi Lord, gusto ko mas malaki yung maibigay ko sa'yo. Nandiyan po po ba kayo mga kapatid? Verse 13, Luke 16. Sabi po, No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. You cannot serve God and mammon. Si Lord may sabi po niyan, you can never do both. Isa lang. Okay po ba yan? No? At sino rito niwala? Si Lord ayaw niya ng may kahate. You want God to sustain you? Ayaw niya may kahate. Parang kanina ang ganda na sinabi ni, ni Principal Vanessa. Worship kanina, di ba? Worship kanina. Pagdating dito sa church, pag-worship, inaantok. Pag-worship, kala mo parang. Pero nandun kagabi sa concert. Kuyo ito ko, grabe Grabe yung saya. grabing yung sigaw sa kanta. Ay, nako. Pero pagdating sa church, parang, ito nga, si, Sino may bigay ng boses mo? Sino may bigay ng buhay mo? Yung hail? Mayonnaise? Hello? Bakit pag kay Lord, Parang, no? Naintindihan niyo, mga kapatid? Andiyan pa ba kayo? Doon, grabe yung talunan. Ah! Baka nagbabody bump pa eh, no? Pero pagdating sa Panginoon, hesitant. Pigil. Doon, grabe. Ah! Pag dito. See? Ay, okay. tuloy natin. Alin niyo po, mamon wants to rule. You cannot serve both God and money. Si Mamon, gusto niya rin mamuno. Ito yung tanong. Sino ang nakaupo sa trono sa puso mo? Si Lord talaga? And it's a personal question. E pala sabi ni Lord, either we serve God or Mamon. Tama? No. Okay. Point number two, is money evil? Is money evil? Masama ba yung pera? Ha? Masama ba yung pera? Ha? Okay, ito yung tanong. No, next slide po. Is money the root of all kinds of evil? Okay, ito, magtatanong si Pastor. True or false? Taas yung kamay kung true, kung false. Taas kamay, okay? Okay, okay po. True or false lang, ha? Okay? Hindi pwedeng walang sagot kasi walang score yun. Okay po? <laughs> Pag mali ang sagot mo at wala kang sagot, pareho yun. Okay? Pero sumagot ka ngayon. Yung may sagot kay pastor, tama yan. Kahit mali sagot mo, basta sumagot ka, tama yan. Okay? Ready? Taas kamay, money is the root of all kinds of evil. Taas yung kamay, true. Taas kamay, taas talaga kamay, true. Okay? Okay, baba na, kamay. O, tandaan nyo yung tinas nung katabi nyo. Baka magtaas uli, ha? Okay, ito naman. False. Taas ng kamay, false. Money is the root of all kinds of evil. Okay. Okay, baba. Baba kamay. Okay. Yung hindi nagtaas ng kamay, taas ang kamay. Okay. At yung trolls ang sagot, taas kamay. Trolls trolls. True at false eh. Okay. Tingnan niyo po. Ano? Puntahan natin yung verse bago natin sagutin. Ano yung sagot? For the? It's not money. It's the? Love of money. Hindi money. But the? Love of money. Paghigit mong minahal si mamon kaysa sa Diyos. Get it? pag siya yung naging Diyos sa buhay mo. Get it? Okay? Ano sagot natin? Ano tamang sagot? True or false? False. false. No. No, tingnan nyo, for the love of money is a root of all kinds of evil for which some have strayed. May storya po ito, ha? Dahil, dati, may pera naman, o wala pang pera, si Lord talaga. Sir, talaga kay Lord. Noong nagka na, Nakakapun pwede niya nang puntahan yung gusto niyang puntahan pwede niyang mabili yung gusto niyang bilhin. ano nangyari? na-develop yung love kasi kung ano talaga yung kinasamahan mo yun ang na-develop sa'yo eh tama po ba? tinayin niyo po love of money ano nangyari? may story ha root of all kinds of nag-ugat alin? masama Nagkaroon ng kasamaan, kasalanan, pride. Ano nangyari? Which some, di naman lahat, have strayed from the, ano nangyari? Wala na faith. Nagbago na. Dati, all out sa Lord. Ngayon, Pastor, alam mo naman, may trabaho ako. Pastor, alam mo naman, may pamilya ako. Oh, Tanong ko sa iyo, sino may bigay ng trabaho? Kanino mo hiningi? Kanino? Ay sabihin, kung galing kay Lord, ang blessing, galing kay Lord, hindi niya tayo ilalayo sa Diyos. Tama? Kaya dapat, we need to be wise pag pumili ka ng trabaho. Maging yung mga estudyante, pumili kayo ng eskwelahan na hindi makompromise yung pag-serve nyo sa Lord. Tama? Ah, ah, pwede naman kayo magmanila, pero, eh, pag nag-Manila ka, naku po, nakita kayo man nagmanila. Hirap na hirap. Pati pag mag-ministry, hindi rin nila ma-invite. Nakakapag-minister naman sila sa eskwela, hindi nila ma-invite sa church. Bakit? Ang layo eh. Pero mo, taga Valenzuela. Paano mo madadala sa Kabite yun? Pero pwede naman, di ba? Kung may faith, di ba? Pero syempre, may doon na lang yun sa mas malapit. Di ba? Tama ba? Pero tingnan nyo, ano nangyari? Nagkaroon ng trouble sa faith, tapos, in their greediness, yung kagustuhan yumaman agad. Sabi ng iba, no, eagerness to be wealthy. Eagerness, greediness. Yung gustong yumaman agad, sabi sa katabi mo, may process. O, sabi sa katabi mo, huwag kang magmadali. Pero kasi nagmamadali. Yung kahit yakapa, yapakan niya na lahat, maabot ko lang yung pangarap ko. Hindi. May process talaga. Are you listening, mga kapatid? Diyan pa ba kayo? Nasabi, pierce themselves. Uy! sinaksak na nila yung sarili niya o sinaktan nila yung sarili niya through with many sorrows. Dumating sa dulo, mapait, mapakla na yung buhay. Bakit? Nagsimula lang sa love of money. Ito yung isa sa pinaka-nakakatakot. Bakit? Kapatid, yung demonyo, talo na. Two thousand years ago sa so cross of Calvary. Oo? Huh? Pero tingnan niyo si Lord, ano sabi niya? You cannot serve both God and devil ba? No. Money. Mamon. It's a spirit. Are you listening? yung pamilya mo kanino galing? Kay Lord? Ano yung sabihin? Lalo ka mapapalapit sa Diyos? Dapat? Tama? Kaya kung pipili talaga ay ng partner, huwag kayong pipili ng partner, yung mga single, huwag kayong pipili ng partner na hindi sa Lord. Oh, yung sabi, huwag kayong makiisa sa hindi nyo kapanalig. Ganon talaga yun. Bakit? Huwag nyo na sabihin, Pastor, baka naman ma-born again to. Baka ma-born again? Ano sabi ng Lord? Pumili kayo yung, yung baka ma-born again. Ganon? Ano sabi niya, huwag kayong makaisa sa hindi nyo kapanalig. Tama? O, huwag baguhin yung verse. Sabihin, ang hanapin nyo na God, faith, mas mahal niya si Lord kesa sa iyo. Ang pa ba kayo mga kapatid? Huwag kang pipili ng gwapo lang macho tapos nag-I love you sa'yo doon. Di ba? Nag-message sa'yo, ang sweet-sweet niya. Kamusta ka? Nakamain ka na? Lig na kilig na agad, di ba? Nadaya agad eh, no? Tingnan niyo po, no? Yung blessing kasi ng Lord, hindi niya po tayo ilalayo sa kanya. No? Anong problema? Love of money. Ano nangyari? Eventually, disconnection. Na-disconnect. No, kaya po, alam niyo po, disconnection from the Lord will lead you to destruction. No, na-disconnect sa Panginoon, ano susunod nangyari? Siya naglagay sa pagkawasak. Kaya kapatid, huwag natin lalab, i-love yung money. Oh, kasi yan po yung pupuntahan. Kaya sabi sa katabi mo, always stay connected. O hindi na bago sa atin to, napansin po namin mga pastor, alam niyo po kung ano problema ng tao. Hindi po bigla, ah Si Judas po, hindi bigla naging Judas yun. Meron po mga nangyari bago dun. Napansin namin, alam niyo ko una? Una, attendance. Lumiliba na. May mga lumiliba na ba? Yan. Sign yan. Oh, kasi unang tawag ng Lord, come. Ano yun? E di attend ka muna. Sunod yung follow me, I will make you fishers of men. Nakanya ko? Pero ang first word ni Lord, come. Nakita po namin, pag yung medyo umaagwat na, disconnected, nako po, ibang espiritu. Hmm. Parang di naman siya ganyan dati ah. Parang dati, pag nagpray lang siya, ina-answer na na Lord, gumagaling na. Pero bakit ngayon parang iba na siya magsalita, iba na siya manamit, iba na siya gumalaw, iba na yung mga posts niya sa Facebook niya ngayon. Dati ang bida niya si Lord, ngayon iba na. Bida niya na yung katawan niya, yung mukha niya. Woke up like this, pero naka-makeup. Woke up like. Doon pa yun sa magandang muka, hindi doon sa may tagyawat. Sabi sa misa, mo, always stay connected. Kaya patid, hindi na bago. Kaya sabi mo sa katabi mo, ano, mag-decide ka na. Sa mo sa katabi mo, mag-decide ka na kung kay Lord ka talaga. Hindi, decide ka na. Number three, what should I do with my money? Pastor, ano gagawin ko sa pera ko? be a good manager. Ano ibig sabihin good manager? Ikaw ang mag-manage ng pera mo, hindi ikaw ang i-manage ng pera mo. Hello? Paano mo masabi agad na mukhang malaki yung factor na ikaw nagmamanage ng pera mo? O ikaw yung minamanage ng pera mo, ikaw yung nagmamanage ng pera mo. Okay. Pag may pera ka, kamusta ka? Kesa sa may, sa wala kang pera. Ano, ano ang lagay mo pagka, di ba, kaya resweldo ay kinsenas katapusan? Ano yung lagay mo pag mga, di ba, 15, 30? Woo! Di ba? Pero bago mag-30, mga 25, 26, 27, Naku po! E yung mga oras di eh, di ba? Di ba? Yung mga 27, parang yun yung medyo ano na, no? Pero ang tanong kasi, ano ba talaga puso mo? Nasa ba talaga yung puso mo? Right? Nagbabago ba yung heart mo pagka depende sa bulsa mo? Because where your treasure is, there your heart will follow. Sumusunod lang pala po yung puso natin. And sabi po ng Panginoon, kaya po napakalagay that we, need, we be found a good manager ng Lord. Nalala niyo yung parable ng talent, di ba? Ano sabi ng Lord? Well done, good, and faithful servant. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. Amen? Sino rito gusto pagkatiwalaan ng malaki ng Lord? Amen. Alam niyo po yung mapagkakatiwalaan ng 20, pwede pagkatiwalaan ng 200. Yung mapagkakatiwalaan ng 200, pwede yung pagtiwalaan ng 2,000. At yung pwedeng mapagkatiwalaan ng 2,000, pwedeng pagkatiwalaan ng 20,000. At yung pwedeng mapagkatiwalaan ng 20,000, pwedeng pagkatiwalaan ng 200,000. At alam nyo ba, yung pwedeng pagtiwalaan ng 200,000, pwedeng pagtiwalaan ng 2 million. Nandiyan pa ba kayo, mga kapatid? Sino excited na? Pero sabi ng Lord, yung mapagkakatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. Ano yung sabihin? Pastor, tagal ko na nagtatrabaho. Bakit ganito pa rin, Pastor? Paano ka ba magtrabaho? Are you really a good employee? Pag good ka, hindi. Dapat hindi ka lang din very good. Hindi ka lang din excellent. You need to be an outstanding employee. Yung kakaiba ka, yung sabihin, iba e, to, parang pag wala ka, parang hindi kompleto. Naintindihan yon? Parang yung boss mo hindi mapakalay pag wala ka. Isibin nun, outstanding ka. Hindi yung nawala ka, pero kaya kang palitan. Yung e parang walang nangyari. Minsan nagmamalaki pa yun, eh, no? Mas marami pa yung nireklamo kasi sa tinrabaho. Tapos gusto malaking sweldo. Hindi ganun. Be a good manager. Kahit hindi ikaw may ari, ang asta mo, ikaw may ari. Naintindihan niyo po ako, mga kapatid, No, hindi mo hayaan yung mga tumutulong gripo, kung may nakita kang tumutulong gripo sa CR, kung naglilik yung toilet, sasabihin mo doon sa maintenance, bakit you care for your company? You're a good steward. Amen. May umiyak, Pastor, parang wala na talagang pag-asa yung pamilya namin. Just be a good wife. Be a good husband. Huwag mo hanapan yung asawa mo. Gawin mo yung part mo. Yun yung nga problema, nagahanap tayo. Are hey, you eh. No, hindi natin nagagawa yung part natin kasi nagahanap tayo. No, bilang estudyante, pastor, pwede ba malaking sweldo? <laughs> Tapos ayaw mo mag-aral? Hindi, pwede. Ayaw ka na mag-board exam, pastor. Eh di, ano ka lang, pang mababa lang mak makuha mo. Kasi iba yung, pres, yung sweldo ng, na, ng license kesa doon sa assistant. Kasi maging assistant ka lang eh. No, nurse ka, nursing assistant ka. Hindi ka maging nurse. Naku, no, niyo po ako mga kapatid. Bakit? Kasi hindi ka nag-board exam eh. You need to be a good steward. Mga estudyante, yan ba kayo? Be a good manager. Sa akin nilagay ni Lord, be a good manager. Be an outstanding student. Huwag yung kilala na, ito na naman yung late ay na naman yung palaging absent tapos pagtabi sa atin, Meron bang ganun dito? Walang ganun sa GUCCL. Amen? No, lahat dito po. No, tapat. Are you listening? Yan pa ba kayo? Gusto mo mag-prosper mag yung lahat sa buhay mo? Be a good steward. Be a good manager. Pag sinabing steward, tagapamahala. Hindi atin, pinamamahalaan lang natin. Amen? And sure enough, pagbalik ng Panginoon, good, well done, good and faithful servant. Amen? <laughs> Pagkakatiwalaan sa konti. Mapagkakatiwalaan sa malaki. Kasi kapatid, alam to po, totoo to. Because, no, anything that we don't manage well, we will lose. Anything that we don't manage well. Oh, anything that we don't manage well we will lose. Mawawala sa iyo ano hindi mo i-manage. Ngipin mo, wag mong i-manage, wag mong i-toothbrush. Mawawala yan sa yo. Amen. Oh, tingnan mo yung katabi mo, bakit mara may mga absent na ba diyan? Maybe hindi na manage well. Di ba? Hello. Andiyan pa ba kayo mga kapatid? <laughs> Alam niyo po, sinarito yung every time na may pera ka, may nagbubulong sa iyo. May bumubulong yung pag May bumubulong, may spirito kasi yan eh. Oh, pero maganda kung pag pag-give galing sa Lord yan. Pero pag yung op, yung nagwi-withhold, hindi yung galing kay Lord. That's never from the Lord. Oh. Okay. Kasi alam niyo po, lahat ng bagay sa mundo, neutral. Alam niyo, neutral? Parang kutsilyo, pero po, ganun din, neutral din 'yan. Either maging blessing o maging curse. Tama? Kutsilyo, pwede bang neutral-neutral kutsilyo? Pero totoo ba? Pwede siyang gamiting tool makatulong sa kusina. Pero pwede rin ba siyang makapatay? Tama? Sinaksak mo yung kagalit mo. <laughs> right? Tama po ba? Similar with money. Tama po. Okay. Tulad po last time po we talk about thousand, di ba uh, ano po nakikita niyo gandang ganda po ko sa pera na to, Yung ko talagang gustuhin. Similar po sa pera ng Singapore, maliit lang pera ng Singapore. Oh, malit lang pero ang laki ng halaga eh, mas kaysa Ganda-ganda po ko sa pera natin, yo ko talagang gustuhin. Ang ganda. I I I really like it. Maybe. Ano to? One thousand? At kung meron kang income na 1,000, you have to give as tights yung magkano po? 100 tights ng 1,000. Tama po. At pag nabigay mo yung 100, yung 90 will be holy. Ay, yung 900, 90%. No, yung 90% will be blessed dahil nabigay mo yung 10%. Nakanya ka? No, pero pag yung 100% sa iyo. Nakanya ka because your god is mamon. Syempre, sino magbe-bless? Si mamon din. Pwede mag-increase yung pera mo. Pero you can never hindi blessed yung meron ka. Bakit? Hindi si hindi si Lord yung binless mo. Are you listening, mga kapatid? Nandiyan po po ba kayo? Tama? Nakanya ka? Gets? Ito po, sino rito pagka may pera ka, may bumubulong. Bili ka nun, bili ka nyan. Alam niyo po, minsan tayo, ang dami nating maling desisyon. Kaya minsan, pagdating po ng pera, imbis na si Lord maisip natin yung babayarin. Kasi bakit? Ang dami nating ginawang maling desisyon. Bumili tayo ng mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Pero dahil meron kasi yung kapitbahay, bile ko. Hindi to ba kayo mga kapatid? Pero kapatid, kung ang priority mo talaga, Panginoon, I believe God will bless you. Amen. Sir, ito gusto mo i-bless ni Lord yung the rest na meron ka. Taso ka kamay. No? Yan. Yeah, hallelujah. No? So ngayon po, magpe-pray po tayo. Let's come before the Lord. And let's ready ourselves po sa atin pong pagbibigay. Let's pray. Yes. Habang nakatungo yung ulo, nakapikit yung mata, meron bang area ng buhay mo o maybe personally, hindi mo pa tinatanggap sa si Jesus. You want to go to heaven, pero sabi ng Bible, you need to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. At kailangan, no, para makarating sa langit, ay tanggapin sa si Jesus na Panginoon at Tagapagligtas. Kung ito yung unang pagkakataon na tatanggapin mo sa si Jesus na Panginoon at Tagapagligtas na iyong buhay, samahan mo ko sa panalangin. Ulitin mo lang yung sasabihin ko. Panginoon, inaamin ko po na ako ay nagkasala at nananampalataya po ako na binigay niyo si Jesus para magbayad ng lahat ng aking kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Binubuksan ko po ang aking puso at aking pong tinatanggap si Jesus bilang aking Panginoon, Hari, at tagapagligtas, na mula po ngayon, at habang ako po ay nabubuhay, siya na po ang masusunod sa akin. Holy Spirit, samahan niyo po ako. Bigyan niyo po ng tibay at tatag yung aking ginawang pangako ngayon. Salamat po have a word of prayer. Aming amang nasa langit, kami po ay nagpapasalamat that you want, all that you want for, for us is better. Mas higit na mabuti yung inyo pong kaparaanan. Kaya sa oras po nito, Panginoon, we are coming before you. Pwede mo ipanalangin sa Panginoon na, Lord, I open my life. Today Lord I surrender my life to you. From now on come and enter into my my room, my private room Lord. My finances Lord is private, but Lord I welcome you. Even my love life Lord and whatever yung bagay Panginoon sa buhay ko private, but I welcome you Lord to take control. I will make room to you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. Sige po, let's worship our God. Amen.